Magandang mga katawan nila. Yung parang kuan ba, tiger. Unsay breed? Kuan, Labrador o kanang kuan gani nga sa kanang ginadala-dala sa sundalo. Canine, German Shepherd, O, katong Belgian. tiger ba? Mga tiger. Tiger. Oo, yung balibon la puro mga tiger. Oh, brindle. Pero yung That's the stripes. yung tenga nila puro pa ganun-ganun, no? You know that note? I Hindi think ka, the brindle, right? And Like they're stripes. yeah, and their ears are hindi ka like, sana mahiya doon, sir. Kasi pag hindi mo palabisin yan, hindi maglabas doon sa bahay mo yan. Kahit buksan mo yung gate mo. yeah, Doon lang sa loob. he said it's easily trained because even if you open the gate, it won't go outside. Oh, that's good. Oo. So how much? How much? Mura lang yun. Pila? Barato lang sa kuha. Pila man? Ibisa, hatag lang ako ng 800. Ang Isa, kada isa. kada isa kay pila usay ko ato female unsan mga babae tanan. Dili na ay lalaki, duha. Na ay babae, duha po. Two females and Two two males. females, two males. At saka yung It's ina, going to sell it like 800 pesos per. You could go on the Terrell Dog Lovers page. Tunggong ilonggo niya mo. kay gusto mo na ako nga mo. Kawan, makalakaw ko. Pero na ako pamasahe ba? O si Sir William ni sulod sa ilang balay kay nagkuha tog bugas kay para hatag as tabang sa kaning adre. Pero ragdugay ka man siya, musulod sa siguro ko sa balay kay murag ipangita naman. Ano ilang balay? Unay na ako nga kay at least nga masip out. Aloy ko itong niro. Balay. Wait lang ha. Lahat to sir ha, dahil lang kayo ha. Saka man to. Kuha siguro ng chocolate. Ara. Kasi nagkuha tong ice cream ba? Kaya tagamang ice cream. May kaysa na aki ko rin. Katong iro na kong yun. Sakay man ang iro na kong diriyo. Ano ba? Sakay diri. Sakay. Ika siya. Siya. Alright. Actually, not much. Here's 1 point. Thought I had more, but stop. Bugas. So, Yeah, no problem. Come on. handshake nila. Mahirap pa yan ito. Sige sir, ayos sir. Balik lang ha. Okay. Sir William. Okay. Sulod sa ako sulod ha. Sorry. I'll just go inside because we will have our dinner. Okay. So see you tomorrow. Okay, and we will have videos. Okay, tomorrow. Okay, cheers. Okay. Sige.